Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa aking kusina. For today's video ay isa na naman pong bagong recipe ang ibabahagi ko sa inyo. At dahil nagustuhan niyo po ang aking banana chocolate muffins, ngayon naman po ay gagawa tayo ng super moist na banana muffins na pwedeng-pwede niyo pong pagkakitaan dahil ang ating timpla po ay pangmaramihan. Napaka-moist po nito, napakalambot, and of course, super yummy po niya. So, para po sa kumpletong listahan ng ating mga sangkap ay ilalagay ko po yan sa description box. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-like at mag-subscribe at i-on mo yung notification bell. Tara na, simulan na natin! Para po sa ating unang step, mag-premix po tayo ng ating mga dry ingredients. Sasalain po natin ang mga ito para po matanggal natin yung mga buo-buo. Una po ang ating flour. Then ang ating pong baking powder. Ang baking soda, ang salt, and lastly, ang ating cinnamon powder. And then, haluin po natin ito ng mabuti. At pagkatapos po natin itong haluin, iseset aside muna natin ito at magmimix naman tayo ng ating mga ibang sangkap. Sa isang malaking mixing bowl, ilagay po natin dito yung ating mashed na banana. Again, yung ginagamit kong banana sa pagluluto ay yung tumok na overripe dahil ito po ay mas mura at syempre mas mabango po siya at mas matamis. At sunod nang ilagay yung ating brown sugar. Ganun din po ang ating oil. At ang ating mga itlog. Tsaka natin ito haluin ng mabuti until fully combined. And lastly, ilagay na rin po natin yung ating vanilla extract. Hindi na po tayo gagamit dito ng banana essence kasi sapat na po yung aroma ng ating banana. Tsaka po natin ito haluin ulit ng mabuti. Kapag okay na po yung ating wet ingredients mixture, ay paunti-unti po nating ilagay yung ating premix na dry ingredients. By folding po yung gagawin natin na paghalo, alam ko po na mas mahirap po siyang paghaluin kapag by folding, pero as per my observation, ay mas magiging moist po ang kalalabasan ng ating muffins. At kapag folding motion din yung gagawin natin na paghalo dito ay hindi po siya madaling ma-overmix. At para lamang po masigurado na wala na nga po siyang buo-buo, haluin po natin ito gamit ulit yung ating wire whisk. Pero again, huwag nyo po siyang i-overmix para po hindi po siya tumigas. Kapag wala naman na po kayong nakikita na mga flour, ay okay na po siya. At kapag okay naman na po siya, tara na pong i-prepare yung ating mga baking pans. Gagamit po ako dito ng 3 oz cupcake baking pan and of course 3 oz na cupcake liner. Mag-assemble lang po tayo ng ating cupcake liner sa ating baking pan.
Ngayon ay magsalin na po tayo ng ating banana muffin batter sa ating mga cupcake liners na na-assemble na. And kung gusto mo po na maganda po yung pagkakabukol ng ating muffins ay mas maganda po kung medyo damihan mo yung malapit na siyang maging puno. Pero kung ayaw mo naman po siyang sobrang mabukol sa taas ay lagyan mo lamang po siya ng 2/3 or 1/2 ng ating cupcake liner. At dahil gusto po natin yung medyo maganda yung kanyang pagkakadome, ay pupunuin po natin konti yung ating cupcake liner. At para naman po sa ating toppings, ang gagamitin po natin dito ay ang ating chocolate chips. Ito po ay semi-sweet pero pwede naman po kayong gumamit ng nuts or any or pwede rin po ang raisins kung gusto nyo lamang po. Pero ang gagamitin po natin ay itong semi-sweet na chocolate chips. Maglagay lamang po tayo sa ibabaw ng ating muffin batter. And syempre po, nasa inyo po ulit yan kung gaano karami yung ilalagay nyong toppings. And now, this is ready for baking. So, i-bake lamang po natin ito sa ating preheated na oven sa init na 180 degrees Celsius for 20 to 25 minutes. Until na mag-golden brown yung kanyang ibabaw or until na lumabas na malinis ang inyong toothpick. Or pwede nyo rin po itong i-steam for 18 to 20 minutes over medium heat. Tara na, balikan po natin ito pagkalipas ng ilang minuto. After 22 minutes, ayan na po, nahango ko na po siya sa ating oven at napakaganda po ng pagkakaluto natin sa ating muffins kasi po nakuha po natin yung tamang pagka-golden brown ng kanyang ibabaw. Grabe, napakabango po nito pero i-cool down pa po natin ito at syempre iluluto muna natin lahat yung ating mga natitirang muffin batter. Eto na po siya after po natin siyang na-bake lahat. So, by the way, sa ating recipe ay makakagawa ka dito ng 49 pieces of 3 ounce na banana muffins na syempre po ay pwedeng-pwede mo pong pagkakitaan. Tara na po at mag-taste test pero bago yon, kung bago ka lang sa channel ko, again, please don't forget to like and subscribe and click the bell button. So, ayan, ipapakita ko po sa inyo kung gaano po siya ka-moist. I-zoom po natin. So, ayan, grabe po. Sa ibabaw pa lang, kitang-kita mo na napaka-moist na po niya. Nakaka-excite po talaga to kasi kahit na nasa oven pa lang po ito na nagbe-bake ay sobrang naamoy mo na yung kanyang flavor. Ayan po yung kanyang gilid. Super moist. Ayan, grabe, napakalambot po niya. So, ayan po yung kanyang loob. Napaka-moist po niya, hindi po talaga siya dry. At super lambot po nito. Ang sarap. Hindi po siya masyadong matamis. Lasang-lasa mo po yung ating banana flavor kahit hindi po tayo naglagay ng banana essence. Kasi nga po, ang gamit natin dito ay yung native tumok na overripe. Napakasarap po nitong ipares sa kape. Kaya sana po ay masubukan po ninyo. At syempre po, kung nasubukan mo na ito, huwag mong kalimutan na mag-comment sa ating comment box kung ano po yung naging
result po ng paggawa po ninyo ng ating recipe ng banana muffins. So ayun lamang po, sana po ay nakapagbahagi ulit ako sa inyo ng konting kaalaman at sana po ay masubukan po ninyo ito at kayo na po yung bahalang humusga. Kung inenegosyo mo naman po ito, pwede mo po siyang ipack sa ating mga pastry boxes or pwede rin naman po sa mga cupcake boxes. At huwag mo pong kalimutan na mag-coasting para naman po hindi ka malugi kung sakaling inenegosyo mo ito. Ang aking coasting ay ilalagay ko po yan sa tabi ng ating mga ingredients pero yung ating mga coasting ay depende po yan kung taga saan ka po dahil iba-iba po yung prices ng ating mga nabibiling ingredients. You can also like and follow me sa aking Facebook page Pardjelicious for more photos, videos, and for more updates. Kung nagustuhan mo ang video na ito at kung bago ka lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like at pwede mo ring i-share, mag-subscribe and i-on mo yung notification bell para ikaw ay laging updated sa tuwing mag-upload ako ng panibagong recipe na pwedeng-pwede mo pong pagkakitaan. Again, ako pong muli si March and thank you so much po for watching. Kita-kits po tayo sa susunod nating video. Bye!